We are back again guys and welcome to Hi, our guys. YouTube channel. And for today's video guys is gagawa na naman kami ulit ng panglimang reaction video sa kanta na One Sweet Day. by Buddha Kill and Katrina Velarde. So, Guys. hindi niya alam to guys na kanta kung ang nalalaman niya kay yung kinanta na Thanks God I Found You guys. Ang alam niya. Naay nakabutang guys. Ano siya? We dedicated this to everyone who has lost a loved one. Oy. Lost sa love mo. Pang comfort. Yes, pang comfort kasi yung kanta niyo. Pang comfort. So, Arat na! Try the mga sign na. Arat na ba di? Mali pa yan. Okay, 1, 2, 3, go. Naman yung 1, 2, 3, good. Tuwan man ta. Wala na, finish na. Okay, focus down. Kasi gig na siya. Si Michael Pangilinan. Wala, kalimot sunod ko na. Sumot kayo ni siya bingog. Si Katrina Velarde. Bila bot. So Ay, Velarde, Velarde. Hindi kay sa ears. Namni si Bugoy. Yan, budak nyo yan eh. So, explain sa lang ko. Nga nung budakil ang tawag silang tulo. Ano naman? Kay ang bu, kay Bugoy Drilon. Ang Kel, kay Michael Pangilinan. Ang da, kay si Kuan Daryl Ong. Daryl Ong. Si Daryl Ong. Mga kitawag silang budakil. Tinawag silang budakil. Wala yung babae. Kari, kuan lang silang murag. Apila nila na si Catherine. Amot, basta budakil lang masig. Pinakauna nilang kuan. So, nga na tingin ko, ala. So, lisod kayo nga ng kanta. Kasi tingog guys sa taas kayo. Kami ubo o tingog. Ala. So, gusto mo manood sa mong tingog. Patalawan niyo itong amuhang lilim. Talawan daw siya tingog ka guys. Upat sila ka Oo, mo. wala yung tingog ni Gawas dito. So, let's go. Ang message siya ni Mia kay para sa kwan. Kadawin. Ano? Ang message na murag kanang nawad-an nagkwan. Nawala ang loved one. Kaya ito. Oh. Gamit yung ginawa na. Tayo. Mas ka pa, awan. Forever. Wow naman! Wow! Ay, ang kanda sa ubal. Lahi po na iyahan nakafocus ng kwan. Parang kwan, baka na kaning nasa choir ba? Nasa choir, baka nang lagom. Lagom. Nagum. Nang nasa kwan ba? Siya tayo na kuweba ang kwan. Anak ka na isang ilahang kwan. Ilahang combination silang tingog. So, ang leader dire guys kasi Bugoy Drilon guys. Siya ang leader. So, let's go. Nawalaan ba ng loved one si Tuan? What up mo siya? Dili? Wala lagi sa loved one. And now,
surrender. And I always care. You always care for me. Mukhang sabihin mo gano'n. Sana guys. Oh, kaasan. Oh. Kasi tawag ato. Kasi tawag nga ng mga kan. Ano sa? Kanang, kulot-kulot. Oh, kulot-kulot. Kaya kaya itong falsetto. Sa iti sa Ang falsetto ay kaya pag di mo maabot ang kuan. Ang tingog na mo gamit kag kuan ba? Like, Sige, sa basito lang. Basta di mo maabot ang kuan ba? Ang Ang tingog sa ang kuan. katason sa kwan. So, yung ato dek. So, kwan ay kulot-kulot siguro. Oh. Oh, kulot-kulot. So, kulot-kulot. Yung ato karna isang tiyo guys. Michael Pangilinan, si Buboy, kulot-kulot, si Catherine Vilarde. Wow. Ikaw na, sabi na daw. And I know you're shining down on tugtog. Huwag makawag ka na. Ay na, remix guys. Diba, nakuha mo sila ng tingog. Minsan na kaya itong kuan. So, thank God I Found found you. you. Oh? Oh. Oh. Sama daw. Ulitin natin guys. Ulitin natin ha. Si Daryl Ong na. Taas. Wow! The sun will never shine the same. Kaya lang ka. So, Grabe nakuha. guys. So, nakuha lang guys. The same. Ikaw na. Sige, let's try. Sige na. Dili ko. Oh. Then. Oh. Wala ako na-solve. I know. Then I'll lay you down to sleep. Oh. As I pray. Ay, wow. Guys, uy, yung ipo. Tapos hindi ko guys, hindi ko kukuhan. Sakit kayo sa iyo, raise the joke. Taas guys, hindi mo. And ay ka daw. Hindi mo ka daw, boys. Sige, labas mo yung boys. Sa ako lang. And I know you're shining down for me from heaven. Ika na. Let's go. So, sige guys, tignan natin ulit. And Uy, nga to ba? Pangsito? No, pangsito guys. Wow. Guys, what did you masolte? So, idol ako si Michael Pangilinan dyan, guys. Sabi na pinaka-idol ako, guys. Gabi sa buboy. Tapos ito tingin ah. Gano'n sikat niyo nga rin dyan. Dilan. Ano guys, may nanalo na. One sweet day. So, kung nakasala guys, kinanglan yun mo mag-sorry. Lungan. I never... What's that? With music. Kanta, sabi na mo, kanta ko dayo, kasala ka. Sorry, I never told you. Baby! Aliw ka yata eh. So, nga nakataas lang tayo guys. Wanted to say...
Galing. Yo. Wala akong masabi. Apakagaling. Good na po guys. My And nindot God. kiss lang tayo guys. So taas kay tiyog si Katrina Bilarde guys. Taas kay siya tingog. Ulit na ba yun? Ganun daw guys. So, yun na po guys. And taas kay tiyog si Angela Bilarde. Bilar. Si Bilar. Sige lang. Matagal matulog and sleep forever. Sorry. Yan ang buhay. So kasi ako maingon. One sip. Lamig kayo sa ears. So, yata kami yung boses guys. And combination kayo sila boses. So, lamig kayo paminawon siya guys. Kung baga timplado yung kayo lang boses guys. Taas man, mubo. Kung di kayo pantay sila guys. Wala din sila. Tulit. And ito niya si idol mo ito. Si Bugoy. Si Bugoy yung pinagod. Hilig si Bugoy. Bugoy ka. Bugoy na tao. So, Yes! And yun na po that's guys. all. That's all. And we have to shout out guys. Shout out nga po pala kay Maria Mercedes guys. So, shout out Lord. Shout out din sa'yo. And subscribe to his YouTube channel. My YouTube channel siya guys. So, Subscribe na. and guys, shout out sa kay Lawrence J. Aklan. Hi, JJ. JJ. So, yun na po guys. And don't forget to subscribe, like, and share our YouTube channel. So,